So ngayon naman guys, ang gagawin natin ay paggawa ng short ng baby. So, magitan ng pinutol na pantalon. So, mahilig ko sa pinutol. So, pangalawa na to sa pinutol kong pantalon. So, naisip ko, may maliit na may matitira. So, mas maganda gawing short ng baby para sa mga pamangkin nyo, para sa mga anak nyo, or kung gusto nyo yung mga terno-terno kayo ng anak nyo, di ba? So, dito tayo kukuha ng gagawing short ni baby. Madali lang guys, walang pattern-pattern. Gusto mo yung buko. So, ito na nga guys. Napakita ko sa inyo kung paano ko siya gupitin. One pair of pants later. Yan, papantay siya guys. Ito, baligtad. Tapos ipapasok mo naman, hindi siya baligtad siya. Ganyan siya, yan. Ito hindi siya baligtad. Ito, baligtad siya. Pasok natin siya dito. Tapos, itatapak mo. Maganda to guys kasi hindi nyo natatahin ng sobrang bonggang-bonggang tahi. Talaga yung tahi niya magiging ang labas niya. Yung parang makina yung labas. Bali, tatahiin mo na lang yung pundiyo. Yung pundiyo ng short. Ayan. Tapos yan, ito yung tatahiin natin guys. Ayan. So, kuha tayo ng team na sulit. 'A few moments later. So, ito na siya guys. So, pag tinanggal mo siya, ganito siya. Yan. O, diba? Easy. Short na agad siya. Short na agad siya ni baby guys. O, yan. Ganyan siya. Yan. Ganyan. So, pag wala ka nang ka-effort na tatahiin kasi tahi na siya. Ang tatahiin mo lang yung pundiyo. Ito na yung short, guys. O, diba? Ang ganda. Yan, kamay lang yan, guys. Hindi ako mananahi, guys. Basic na tahi lang yan. Yung ganun ang tawag doon. Yan. Tapos, guys, tutupiin natin, guys. Yan. Bantayin na natin. Eleven minutes later. So guys, tapos na siya. Tapos na guys. Oh. See? May shirt ka na para sa baby. Tapos guys. Tapos na tayo dito. Tapos na. Oh. Tapos na tayo guys. So ngayon naman guys, garter.
Papasok natin dito sa niwan natin butas. Yung parang hindi tatahian. So ngayon, papasok na natin siya. Kakaisip ko kasi ng content, guys. Sabi ko, ano kayo magawang content ko? Hindi na ako gagastos. Hindi na ako bibili ng kung ano-ano. Yung mayroon na dito, yung madali kong ipakita sa inyo. Buti na lang, naisipan kong putulin yung pantalon ko, guys, kung hindi wala akong content. At least ito bago na ipapakita ko sa inyo. As in, pinapakita ko sa inyo habang ginagawa ko. Pero kung, sayang kung noong pa sana ako nag-YouTube. Hindi marami sana akong content. Ang dami namin ginagawa noon sa UAE. Mga props, mga banner. Ngayon nasa Pilipinas na ako, so mahirap mag-isip ng content ngayon dahil pandemic. Kailangan di ka lumabas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Huwag naglalabas. So, iniisip ko na lang kung ano yung makikita ko sa bahay na pwede kong i-share sa inyo. So, ito na nga yung nakita ko, yung pantalon. Na pwede nyo ibigay sa pamangkin nyo. Kaysa naman gawin yung basahan, magagamit pa naman. Diba? Guys, ganito lang. Ganyan. So, yan. So, guys, tinhayan ko pala yung dito. Tsaka dito para maganda yung pagkakalapat sa kapag nilagyan ng garter. One hour later. Guys, short na siya, guys. So, hindi ka na mananahi, guys. So, hindi na kayo mananahi kasi tahi na siya sa gilid. Tahi na siya dito. Kasi ito nga yung pinagputulan ng pantalon. Tahi na. Ang tatain mo lang yung pundilyo niya, yung pinaka, yun lang ang tatain mo, guys. So, walang kahirap-hirap, guys. So, tupiin niyo lang siyang ganyan. Diba? Mini shirt na siya. Terno kayo ng baby nyo, guys. Diba? Yung mga mahilig dyan sa mga terno-terno ng mga anak, mga pamangkin, mga ano, yan. O, ba't yung sasayangin yung pinakamalit na part ng shirt nyo kung magagamit nyo para sa baby nyo, diba? Kaysa nga bumili kayo ng tig 250 sa labas. Guys, kung kaya nyo nung gumawa, o, diba? Thank you for watching!